May kaya napantukan ka, kawarak. Napantukan ka. Sa'yo mo, kawarak. Taas mo yung... Yan, kasama. Wala, napantukan ka. Tumira ka ng alanganin eh. Yung pagtira dyan. Tama, okay na yan. Dito lang tayo sa ano? Huwag doon sa sobrang laki. Nakagaya. Patakli. Nakagaya na putak di. Ganyan talaga pag nagnanakaw. Kaya siya putak di arok mo. Ay, banjo. Natin mga kawarak at sa tingin ko enjoy lang mga kawarak at titirahin natin tong mga gulay na yan, isipin mo basta sabi nga Natagulot eh. Ama! Bosin ko na. basta naging pagkaibigan ka binigla mo eh sinabi na silaki ng bata yung mga ano yan eh tulong-tulong sa kaularan dadaan malalaki nga sige at dahil naghingi na rin lang tayo, hindi tirahin na natin lahat yung mahingi natin. Gulot, binigla mo, kawarak. Hindi pwede yung pabigla-bigla dyan. Malalaki nga. Ganyan talaga yung may dit lang, kawarak. Oo. Nabigla ako. Hindi ako makaruko. Talaga hindi ka makakaruko. Isipin mong, ano na ba, para magpapasko na kayo, para gagawa na kayo ng kalamay mga kawarak ha. Alam mo kung saan maganda yan, gamot daw yan eh. Gamot sa gutom. Dito, malalaki oh. Ayan. Wala problema yan. Basta nandito tayo sa Mexico. Kasi lang ang problema natin dyan, wala tayong pambiling gas pa uwi. Oo nga, pamba. Hindi bingot. Nagula. Maganda nga mga Ito yung impun. Hindi, daan lang oh. Ayun lang, pwede na yung dalawang pamilya. Ba't ano na yun, kaawin na yan? Hindi nga ito, Hindi basta kumisan bumalik yung sakit ni Mr. dumadating pala yung panahon na nakisama ka na hindi ka naghingi ng kapalit basta nakisama ka lang yung plain na pakikisama then one day pala hindi mo alam magkakaroon ng hindi naman kabayaran kundi magkakaroon ng magandang katugunan yan nga God is love talaga sa buhay natin napakabait po niya at si El Salvador ano yan kawarak na El Salvador. Tara, para kayo nag-harvest ng sarili ninyo tara, napit na ako ken. Yung gamag yan eh. Bago pala kita katibungan talaga yan. Ano ka no? Papapala na kalita katimbungo, dalan miyo. Ano ang bunga? Itabong kapaya, pakulkul ka. Kabuhanap, ang bagutan niya. Ano masakit ang bagutan? Ay, mama. Wala si Gabriel yan. Mama kayo nila kayo din. Gawin tayong pataba ba? Ay, tayo. ay, Tutil eh. yan, ginto yan. Ito yung pintas ni Rose. Kwintas ni Rose, ayun, no? Ayun, no? Pwede na yun, para may, sa suka. Sagsawan. Masakit yung likod mo niyan kasi. Yun? Kasi wala. Ito makakain talaga. Masakit yan, kaya sa yan, sa sili, sa suka. No? Yung tayo sa kabila, maraming minok. Saan? Anong bayo yan may ako'y dala mo dyan, Kalit-damit na kalit. Ano ba? Katsura ko na palawa? Wala, labatuan na yung pili. Pero yan. Pilatan. Bulba kaya yung pilatan eh. Ay, mapalonger ko na. Nung sanang ko ang bayo kami, may punta kayo mag-harvest. Yung buli na kayo mag-harvest. Yung buli na yan, tamamitas. Daratso, migita mo rin, Daratso. Alam, matuwa na ako pala.
Ito ano yan, Salvador, ano? Ito po, on the way na yung mga kawarak, oh. Hindi lang busog. Lasing pa, yan, oh. Si Master Jordan? O, kausapin mo sila, Master Jordan. Parang bupalo lang, oh. Wow! Ito po, at on the way home na kami. At Okay na kami. God is good po. At namasyal lang kami ng mga kawarak. Miss Maganda, pwede po magtanong? Ayan, ina. Hindi ay po Sige, Mukhang matapang. Dito po kami sa bayan ng Mexico at magtatanong kami kung saan yung Pauwi, Florida po. At kami naliligaw. Magtatanong po tayo dito. Ito po. Napaka very progressive po na bayan ng bayan ng Mexico po. Sa pamamahalaan ni Mayor Tumang po. The best po siya. Maski taga Florida po ako. Masasabi ko the best siya. Jollibee ako na. Jollibee, Cam! Ali, kung sa akin Jollibee. Kapag tayo pakawalan namin Jollibee, makutano na eh. Kasi naliligaw kami. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Naliligaw kami. Ito po, pero baka sipahin tayo nito. Tatanungan natin. Lagi na lang ako nahihirapan dahil kahit sino pinagdududahan mo, kahit kaibigan o may posisyan, mga dating girlfriend na nag-ahide sa akin. Ayan po, blessed day to all Kapampangan po. Ayan po ang a beautiful place in San Fernando po. At atin po yan. Mexico, San Fernando po. SM po, SM. At ayan po, napakagandang lugar. Ayan po, Lantern Capital po. Christmas Lantern Capital, San Fernando. A blessed place to live po. Kaya pag taga Pampanga ka, hindi tayo naiiwan po. Basta napakabuti ng Diyos sa ating buhay po. Kita ninyo yan. Life in Pampanga. This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Ganyan nga rin. Mga kawarak, malungkot kayo. Kawarak! Magsaya naman kayo at uwi na tayo. Ayos na. Makakarating naman tayo. Hindi naman tayo abutin ng 2023. Uwi din tayo. Magsaya kayo. Fly once more. Book now at CebuPacificAir.com. Dalawang malinaw. Dalawang malinaw. Nanganak na naman. Kaso si Rose wala na. Maaga pa, alasing na. Ayun, alas 7 pa lang. Naglasing na. Huwag mo isasandal yung bike mo dun sa baka bagong lagay lang yun do. Nakasimento. Tapos Yung poste, Wala na si Kawarak na Rose. Nakalimutin na rin yung utang niya. Ang utang, wala ko. Nakalimutin na rin. Wala, nung sana ng utang, 200, di natin Nakalimutin na. Pinabili kami ng gin. Inutak niya tapos nakalimutin. Kaya kamangan. Di ka kakain. Mamaya konti.
Hindi ka sasabay sa amin kumain. Bahala ka. Kunwari na magselos na. Kunwari magselos na.